Di pa ako natutulog. Wala ko sleeping pills ka na yan. Hina ng signal na naman. Ha? Ano? Ganang mugto? Maganda siya tumalo. Wala ako sa mo sabihan, ano yung nangyari sa inyo? Good morning! Nakapay na ngayon. Good morning! Good morning! May nagdala ng YT. Wala na nga tigil din kakaano. Kajaging. Sabi yan, inubos ko na so ano. Uy! Sabi ko sa'yo, ako'y iyo, mahal ko sa puso ko. Di ko akalain na hello! Good morning, sir. Lester. Hi, host. Tamsakdan. Thank you so much for visiting to my LS. Thank you sa katamsak. Di ko akalain ay mawala ang puso ko. Sa puso ko. Hindi ba naman tumuturang eh? Di na ka doon. Ito, nagabiyo-biyo. Diin. Ito, malangis niyo. Sa din, sundan na ka doon. Diin. Di ko akalain kay mawala. Good morning, sir. Thank you sa pagbisita sa aking live. Thank you sa patamsak dyan, Sir Lester.
As inday, uy. Sana ikaw ang nga hindi ang puso. Thank you po, Sir Lester, sa katamsakan. Wala pwede na. Saan kaya nakakuha niyan? Isang buwan din. Ay, wala ka na pang tawag. Ara, ganyan. Meron na? Happy morning, tamsakan. Ano ba? Pa-open mo ng cellphone. Ah? Hindi, Jim. Sa akin yan. Ah? Ren? Hindi, nakakain na kasi. Bukman? Kung mainit yan, kapag hindi pa makaka. Bukman na sa nino. Hindi na bakit din. Nakalagay kayo mga Si Sai. isa. Ba't hindi pa manakla? Tama ako na kuya. Ang alam natin mga ito. Hmm? Paano ang kuan? Yun, electric man tayo. Kaya nga naman. Mahal din.
Mag-open ako. Okay. Ika na. Mukha na naman ako dyan. Mailin na naman ako. Ako na? Ika na. Excuse me. Kasi mga bulong ko. Ha? Ang dakir mo. Okay, alas 12 pa san. Alas 12 na ba na? Hindi. 11:33 na. Ano ako sinagot na? Good, good eating. Good eating. Good lunch. Good lunch. Kung ano eh. Sino birthday this time? Okay. Binatang ko lang. Okay. Ikaw lang nag-TV. Tapat na naman. Hindi ko na sa bagong live mo. Mati ang electric pa na. Nagkakakaribok. Hindi siya. Parang na rin siya. Hindi ko maintindihan kung ano. Ito niya sa electric na rin. Ang gawin yung electric pa. Amo ta sa longga man. Sa longga man. Sa electric. Magsubo. Sibog-sibog mo. Tigalin ko. Lang, ito yung tabigan. Sibog-sibog mo yung palitot mo. Adjust ito. Mabuto nga di. Ay, saksaka. Ano? Pwede na? Magsubo na di. Magsubo. Naku, nagbati ko din siya. Damlag pa. Hindi naman kahit pang... Nagapos niya sa mga post. Hindi naman rumati ko ng battery. Oo, video call daw siya sa akin lang. Hindi ka sa akin dapat. Angel, tamsak ko. Salamat sa iyo po. Thank you din po sa pagpunta. Ma'am Angel. Thank you po sa patamsak. Anuin mo daw si legit. Tawagan mo. Sabihin mo naka-live na ako. Julie's Hello. So, vlog po ito. Opo, ma'am. Thank you po sa pagbisita.
Madam. Naka-live na ako. Ano talaga? Naka-live na ako, madam. Inog talaga. Bird Channel. Thumbs up dan. Thank you, Bird Channel. Bakit mo inog? Kumakain ka? Bakit mo itig off? Oo nga. Naka-live na po ako. Patamsak naman. Huwag mo iwawatch ang iPad mo. Huwag mo iwawashing ang iPad mo. Okay. Bird Channel. Number 6, thumbs up lang. Thank you so much. Saan? Saan? Madaming nagchat-chat. Madaming nang chat-chat. Number 6, thumbs up down. Oo nga. Stay ko na muna ito, host. Salamat po. Stay ko muna ito. Salamat po, host. Julie. I-open mo yung iPad mo. Saan kayo dito? Bakit nasan ba ako? Nasa Baguio ako. Oo, ayan yan. Yan. Tingnan mo ako dyan. Buhay Pinoy official vlog. Ganda ng bird. Sa kwarto. Ano mo nakita? Hindi mo nakita yung haba ng buhok ko. Haba ng hair ko. Yan. Haba hair ko. Mag-like. Don't forget to like. And go. Kanino? I-share mo. Para bungging. Bungginyos. Bungginyos pala. Bungginyos. Nilagay ko yan na ano ni Justin dyan. Ta ano. Ano yan? Nilagay ko yan ta. Cover photo. Diba? Wala naman bata akong kasama dyan. Biglang ho. Salamat po, Bird Channel. Kita mo. Mamaya ilalabas ko to sa labas pag ano.
Kasi papakain ako sa alaga ko alas 12. Mm. Mm. Kumain na kayo? Na ano, marinig ka ng amo mo. Pangit ng busis. Na amo yan? Nagpapain sa kanya. Kapatawag ko yung tapos yung ang Tawa. Kumain na kayo? Mm. Oh. Mm. Hindi mo di. Oo nga, may pulis na yun. Mm. Mm. Kaloka. Mm-mm. Mika Lozano. Visit mo si Pinoy Official Vlog. Bigyan mo siya ng magandang thumbs up. Si Official Vlog. Pinoy Official Vlog. Okay. Bye. Enjoy. Enjoy the meal. Bakit ka nakatawa, host? May kausap kasi ako sa cellphone. Sabi ko, i-watch niya na ako nag-live na. Okay daw habang nag-iinit siya ng pagkain nila. Gumaganda ka ata. Diyos ko. Ganda. Mika Lozano, bisitahin mo si Pinoy Official Vlog. Naka-live siya ngayon. Search mo na lang. Ah, ganun ba? Opo. Ay, panood mo muna. Mag-ano mo. Magpapakain muna ako sa aking alaga.
Diyan lang muna ayo kasi magpapakain muna ako sa aking alaga. Balik din. Pakainin ko muna ang aking lolo. Hindi pa kaya. Ilan mo na yung niya to? Ito nga sa akin may dinner din. Kasi yan. Last din nga din. Pakain ko lang. Parang paiya. Yan nga. Nakuli pa daw siyang pinalaman. Mabay gusto hindi kumain. Ang hirap na dyan.
Sunurin ko lang. Julie Tamsak. Sige, host. Buhay Pinoy official vlog. Legend Hayos Tamsak dan. Thank you sa pagpunta. Ma'am Julie Best Vlog po. Thank you po sa patamsak. Hi, be. Tamsak host dan. Papakain na ako ng kay amo. Nasisita tayo ng Grabe yan. Wala tabi.
Hanapin mo nga siya yung walis di. Dito lang ako. Pakain pa ako sa alaga ko. Diyan mo lang, Che. Gago.
Iikot yung kamay mo na. Uy, nasaan yung panloob? Hindi pa raw. Niluluban ako. Didi. Hello? Dito. Dito. Bilisan mo. Meron dyan. Asan ang mga ano dyan? Mga urga-urga. Facial vlog. Thank you sa pag-BG dyan. Makain pa ang aking alaga. Kaya tago-tago lang ako. Silip-silip lang. Kumain pa ang aking... Diyan lang muna kayo. I'll be back.
Yo! Cellphone ko nga pala. Ginagamit ko. Mag-drawing ako ka pala ako. Hindi na ba pwedeng mamaya? Matatapos lang naman ako hanggang 12 eh. Ay, alauna. Ang tagal yun. Kaya mo na kung matagal. Ayun. Mapansin mo ang mga ngiti na naman sigay.
Napuntahan ko na po ate si host Mardy. Okay, thank you. Kain na tayo. Tayo. I'm just curious. Hello, gandang tanghali. Thumbs up, dan dan dan. Dan daran dan dan. Thumbs up dan. Thank you. Tayo ba? Oo. Di ko akalain kay mawala sa piling ko. Oo nga, kakain na kami. Tanghali na. Bro. Bro. Ano ba dyan? Bro. Yan, naibayan mo lang yung ganaan mo. Ano po? Diyan, dito po. Hmm? Harap. Sabi ko kay Legend, tambay kita sa inyo dyan. Hindi. Anong oras? Kung luman siya. Ang labit ang kanya. Kung magluan siya. Kung hindi. Anong oras? Katapos na. Katapos na maglaba. Sige po. Meron na naman? Meron na naman? Tinanggal ko na yung gato. Dali na, kain na tayo. Bye muna, kakain muna kami. Tingnan mo po siya. Hayaan mo na tumaba. Ano mo na dyan, ito na. Ay, naputi-puti. Ah, dami ito. Nilagyan ko na yan ng ano? Nilagyan ko na yan ng gas. Meron na ba? Gigi! Gigi! Parang di si Gigi! Wala na naman ko yung pansin. Wala na? Meron ka, Bibi? Dito, meron. Ha? Hindi ka sa akin madagana ito. Jadi, oh. Ah, kesana lagi tahu kemana kita membuat. Jelly ka na, Ben. Dito mo yung itlog mo.
iPhone mo to, baby. Sa pure gold ko, ang daming sili. Ang ganda. Nasa yan, kulang mo. 50 pa rin yung kasi ang sili. Maglalapit yung bayan mo tayong pili ka? Bunga yung pili ko ba? Aray ko! Gusto rin na ikot ka? Ano pa kadagit? Nakita mo. Tata mo ang takot ka sa akin. Ay, sige. Hindi makatot. Kumain ng papaya. Hanggang rap. Doon ka. Doon ka. Alis yun! Hindi Alis! na lalabas. Alis! Doon. Yan, Margie. Nanak mal. Nagat ka? Nipit na. Ito, tawag ko. Saan ka tinagat? Sinipi? Iyan ko sa'yo siya. Maaaring siguro rito. Ito ang yung pwede. Iyan ang nagawa. Ikaw. Iyan ang pwede mo nagpili. Ito yung napili ko. Sabi mo, ito mo, kapis. Ang sayo ng mga ibon, eh. Hindi sila sa pintuan. Bakit lagi din yung may ibon? Meron ka na nakikita ang pagkain. Baga, mga pagka natin nagkaurulong. Sa friends ba, gusto ko itong nagtutupit yun ng pwede pa. Dapat sabi mo siya yung buhay niya. Nakatambay kami dyan. May gusto ka. May pagkain. Ito, kung pwede na ito, maganda sa tindahan. Akong malagay ka na dito po. Diba? Pag ginawa niya pa, deliver, sudaan ko naman siya. Yung ano? Ito po. Diba? Yung sama niya, sinudya ko yan. Hindi naman ganun din. Din. Sabi ko, ate, kung mali yung ginagawa niya sa mga trabaho din sa mga, pwede mo siya sabihin. Pero yung pati pagpunta sa bahay na pati alam mo ba, hindi na tama niya. Pag napapaalam naman sa akin nito. Parang galit yung dito dali mo. Oo. Kasi gusto niya habang nagsusumba siya, nandun lang siya yung sa harap niya. Hindi naman siya ang amo ni Jean. Si Ate Liz ang amo. Ano po itong bete at ito? Ito lobby. Kasumba yung lupang, wala niya sabi ni Ate Liz. Pero pag di yan, hindi yan nakasumba. Wala piring Ano? Araw-araw pa rin dito po. Araw na siya, batis mo sa Sama siya. si Bali. Tawag ko dyan kay Bernie Barney. Okay, ba't mo sa kita si Bali? Bakit? Masaya kita. Hindi, wala sa mga. Wala siya. Ano doktor? Ano ba ganyan? Ano ba dala? Kung lalabas kasi ako, dapat sabi ako ng Ate Malika, mag-grocery kami sa Yergold. Gulo sa niya.
ulit. Ma, bili ka ng manok, tapos pag... Wala ka na kasi. Wala. Wala ka na. Masarap talaga sa manok. Tinubo. Kasi manginasal. Kapag fried chicken. Manginasal fried chicken din naman din eh. Nakain ko pa yung chili. Ano ha? What are you doing? So, Gusto mo? hmm, Luto mo? hmm. Dami. Ito, Kano ha? Nakakain? Oo. Ang hirap magbuhat-buhat. Uy, hindi. Isko. Kailan kaya tayo magbudol? Sabi ko ko magbudol na katapusan mo. Puro dapat. Puro. Sunod kayo bago sa taas. Sila, no? ako kasama. Hindi, ano sa pamyador. Kung dito sa Unigi. Ringan. Ayun. Buratan at niya. Magsalam, sasali pa. Si ano, aling niya. Sabi niya. Ano pinsan ko sa amin? Wala mo kami iisip. Sinabi ko naman kayo kung kailan ako makalaba. Wala nang pakpak. Ito. Ano? Ang sarap yun. Yun lang. Ang sarap. Ang sarap. No, hindi mo ako sige. Ay, pamasiga. Bilang ako. Sabaw. Oo. Magulo na dito. Sa loob mo. Salamat po. Ito sana. Ang gusto ko. Tapos siya na niya. Kanya yung sabaw. Ngayon ko daw, dry yung ulam. Tapos masarap po ng kanin. Ay! May sausawa na. Sarap ng sili. Yan. Ang gabi, nila ko yung mga ano. Kumain ba yun? Kumain ba yun? Sige, pinagaan ko ano. Ito kasi si mama. Kumain ba yun? Tamang lang. Hindi naman kung ganda. Ang alat pa rin ng tao. Ang alat ng sa ilalim. Kabawang taon yun. Kabawang taon. Ang taon talaga. Alam yung talaga na sinaskan na yan. Sinanay nga, pinagkaroon na yan. Hindi mo na nakalagay. Ang one choose pa dito. Bakit ang pakulo niya? Tiga naman yan sa ano. Tanggalin mo yung turo, wala ng lasa. Pag tinanggal mo ang tura na yan. Pakulo mo, tanggalin turo. Wala ng lasa. Sinanay, pinagkaroon na nakaluga. So, Ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. sabi nga ng tinda. Bakit kasi maliit? Sa iyan mo kinain. Sa lupan mo yung magabato lang kinailangan mo. Eh, sa lupan yun lang. Para daw sa pakilagot, hindi daw niya ako pag magpatay ng email ka. Email daw, nagpakambang ka mo karabo. Ito ngayon, Mahirap manimiri. nalalag natin yung lutan ka ano natin. Mahirap manimiri. Pero nalala ko yun. Ito pa muna. Kasi inalala ko mga sabi. Kaya inasan kaya sabi niya ka. Lukas yung bayan mo na. Pag nagsimbahan ng pag ito mo nagsimbahan, ito mo ka. Sabi ba naman niya, bakit man niya kailangan pa magpatento? Ang importante, nagpadala na. Diba mo uhan naman niya? Tawaran niya lang simbahan. Hindi na yung pangkalubag-lubag. Gusto lang naman ng araw niya.
Text na, oh, be, naka ko na. Ano ko magsabi? Salamat. Bye, Kaya ma. sinapa ko na padara. At least huwag mo man so, nagpadara, nagawa pa ka mo. Sa padara, wala na parang reply. Nasa ko yan ko pag-aragsa. Ano yan pagka ko pag magaroon ng sana pag-aagad kwarta. Alam ko ko rin. Para pwede sampay para ma. Mama, kanino to na anak? Maanak mo siya? Ah, Mama ko yun naman. magkadugo kitang tulo? Ay, magkadugo kitang tulo. Tulo, ay pa. Oh, mati ko mo pa rin mga kuwanan. Sabi ko magkadugit sa tantulo. Ano akala mo hindi natin Sinabi sinabi? pa ako na huwag mo nga yung kampiyan niya. Sabi ko, teka pa yung kampiyan. Bago pag nag-ibrag ka na natin, yung kapagkasanali doon. Ano nga yun, maya mo, magludlod at sampangan niya. Sabi ba yan? Nakatapos ko, di ba kasi Jun? Nung sa kong panahon, ba kasi Jun, manarag man, saan patako ko ng padara ko? Hindi yan, ibinasang tawag ko. Ganyan ba? Kasi ba? Kaya di ba, kaya simbag. Hindi na ako masabi yung magta, pero ako nga. Wala tambos na kimere. Ang pera, sumambong lang ang kimere. Nagpasugod ko naman yung tugang ko. Amo talaga. Okay, kayo na lang ang sinasandal ng nasa abroad. Kayo na lang ang dito. Tapos, Siyempre, naawayan ng dalawa, dapat nakakasandalan din mo. Ako nang dami ko. Tama. magbahan nga natin ng ginati, ito ng post. Birthday. Tigbat ka sa mga kumain. Maputi niyan ngayon, pero Kung ba siya, pwede ba sa mga graduate? Talaga ko, talaga ko kung saan. Kasi kung hanggang bunga doon, binuksal nga ni Perno. Hanggang bunga doon ginagawa doon. Oo naman, dumat-duman. Kung nagparasi baga na maribo ko na yun, bigpating ka na ta. Pwede mo yung baga ka likod doon, kung ba't pa rin eskodo pero kapanas pati. Alam mo mo, sila yung gintutog mo talaga ako. Sabi niya, mahirap kasi na may mga kapatid. Natingga mo sa kasing baga. Puro perang kailangan sa'yo. Masimti ang tingga na nalagit na suwama. Oo, makatumang. Ay, ito pa nga dali. Hindi na ang gusto ko. Wala ka mo. Wala ka mo. Hinangkas ka sana ka mo kahit ang kamong wala ka yan. Hindi mo yan. Hindi ko sana naman. Para ano siling bago. Garas ba tayo kamu sa bala, tuloon. Ako ang nag-i-destin, grabe pang katakutan ko. Hindi pa ako natawa ko naman. Pagsimbag. Simbag daw kung hindi ko terus. Filter shop. Automatic na agamit ako sa akin niyang kamot. Ako ngayon, kasasay ko, kahit ngayon, hindi ako sumasagot. Anong sawan mo? Sumumba daw ay muragan pati. Nagagurog-gurog pa nakatalikod. Naramdaman niya ito. Iyon sa demonyo. ano? Sa demonyo. Meron? Baby! Kuman ka na. Yeah! Kasi pagdala sa pinulong mo. Baby! Hindi mo ito nagimata. Mga question mo. O si Maria si Justin. Saan ka na ito? Alita eh. Baby! Justin, natangal ko ba sa alita eh? Ano eh? Justin, natangal ko kayo ito. Baby! Oh, kabudis pa ka. Amo na, tangal. Baby!
May gas pa mo yan, oh. Madami ka? Balik-balikin na naman siya. Tapos lima, kasura man yan dito sa akin. Lima, kasura man yan dito sa akin. Mga kung nakita na natin sa to, tigpakaw na ako ng matyo, no? Hindi matisipay basta-basta. Ano naman yan? Na? Hindi matisipay basta-basta mga ito. Mana harus ada itu. Ate, nagalay ba ko? Kuya mo yan?
pwede ito mo. Doon na nga lang ako magpalitan. Doon ako mag-live sa kanila. Oh! Hindi, bigyan mo ako ng cover yan. Coveran ko itong ulam ni kuya mo. Tip. Irwin, may pangako ka kahapon. Mangga. Ha? May pangako ka kahapon ng mangga. Ano ko magsabi dito? Huwag ka sabi yung check sabi yung katawan mo. Doon ako sa labas, ang init dito. Asan na si Mika? Andun pa ata siya. Wala pa sa akin, oh. Doon pa siguro siya. Baka hinahanap na siya ni Marvin. Baka nandun. Wala pa. Baka kumakain din siya. Hmm? Kain na ako saging. Yes, quiet. Oras din kasi ng kainan nila yun. Just curious, kumain ka na ba? Kain na. Buhay ko na buong buhay na buhay. Ang buhay sa akin ay Johnny Hudson. Pumasok ka doon. Wala na, pasok pa na. Hindi, pasok. Hindi, kailangan naman. Pasok. Pasok.
kakain habang watch sa inyo ni Marlo. Ah, okay. Hindi ka nagalas. Salamat sa pagstay. Hugasan ko muna yung kinain namin. Hindi na ako nakapunta dun kay ano kasi yung ano ko. Andun naman si ano eh. Nandun naman. Tingnan mo nga kung nandoon na si Mika. Nandun na siya. Tingnan mo nga kung nandun siya. Salamat po sa nandyan na 5 million viewers ko. Salamat po sa pag-stay kahit di kayo lumalabas. Okay lang po yun sa akin. Masaya na po ako sa patamsak ninyo. Di ko siya makita. GVC Pam supporter, asan ka po sa Bicol? Salamat po sa pagbisita, GVC. Don Sol Sugon po ako. Don't forget to your thumbs up, GVC. Labas po kayo. Salamat sa pagbisita sa LS ko. GBC, malapit lang tayo. Pilar ako. Wow, magkalapit. Taga Pilar yung mama ko. Sa ano? Pilar. Ano ba yun? Pa ako. Dan thumbs up. Thank you so much. Thank you so much GDC sa pag-thumbs up. Maraming thank you for coming. Pilar ka. Si mama naman, Pilar. Kumadkad siya. Ka sa Dunsol. Malinaw Dunsol ako. Ano mo si Just Curious. Dikitan mo siya. Super bait yan. Supporter pa. Dunsol Sorsogon ako. Sa Malinaw ang aking lugar. Papasyal ako sa bahay ni Just Curious. Castilla yan. Castilla. Malinaw. Harayo ka sa gura. Arayo ako. Harayo ako sa gura. Salamat sa pagbisita mo Or Dangkalan. Oo, Dangkalan mas arani ako. Masarani ako sa Dangkalan. Ang diba, binisitan, imagaan, tapos Dangkalan. Ang Dangkalan parang arani nesa dun sa inkaharani. Sa imagaan. Masarani ako sa imagaan. Mas arani ako sa imagaan. Nag-LS ka na din ba? Anong oras ang LS mo? Iyo, aram ko na yan. Agihan pa, Piodoran. Iyo, tama. Ali Pilar. Ano na nga nito sa lugar ni... Basta pag nagduduman ako sa harong ni mama, sa lola ko, nagsasakay paming bangka sa Provener sila. Sa Provener. Salamat, JC, sa pagbisita mo sa akin, Wara pa ako po, LS. Hahayin ka ngunyan. Yaon ako igdi sa Manila. Sa Quezon City. Di kami nakaulit dyan. Gusto ko na nga muna yung maguli. Oo.
kayo sa may kalpi. Di pa ako dyan nakadun sa kalpi. Ha? Lumipat ako. Tang init sa kwarto. Ano FB mo? Oo. I-add mo ko. I-add kita sa group chat para pag nag-live ako, active ka. San Rafael. Di pa ako nakadyan sa San Rafael. Taraning yan. Oo, mamaya na.